mamaya kung baka may nakapita na. Hindi, kasi magpapagas siya pag may Petron eh. Oo. Sa Petron. Tapos na yung tubig natin. Welcome to my channel, Albdict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Yan.
Ano na? Pasinto mamaya kung baka may kita na Hindi, kasi magpapagas siya pag may Petron eh. Oo. Sa Petron. Tapos na yung tubig natin. Ha? Ito yung parang may lasa. Bibili ka ng ano, ng tawag nito? Pokari? Pokari. Kasi may Petron yun eh, di ba? Sa Petron siya magpapagas. Parang bypass din to eh, no? Ano yung pag-grease? Barangay, no? Welcome, Barangay Puno.
lang, pupulilan. Pupulilan, Bulacan. Sama nga. Sama nga. Ito. Ito. Hoy! Mag-ingat po kayo. Sige, maraming salamat. Lagay mo. Pasok mo.
Pero buti. Okay na? Oo. Ay, walang bilihan. Saan? Sandali ah. Pare, bili lang kami sa Alphamart. Ha? Ay, kasi ano, kasabay tubig? Oo. Ang Alphamart. Ang tingin ka dyan ng ano? Hindi ako kung may Pocari. Sige. Tingnan mo kung may Pocari. Tub? Ha? Nasaan sukli kanina? Ha? Nasaan sukli kanina? Binigay ko sa'yo. Bakit ka nilagay? Oo, ko sa'yo. Hmm. 500 yung kanina. Ewan ko, tingnan. Hindi kang Pocari. Bilang mo rin silang Pocari. Ha? Tingnan mo kung may malaki. Dalawa. Kung may ganon, malaki. Eto, nag-stop over muna kami dito sa may Alphamart. Dito yan sa Barangay Dampol, First, Pulilan, Bulacan. Nauuhaw na raw yung aking back ride kasi mainit. Kaya kailangan muna namin bumili ng maiinom. Okay, hanggang dito na lang muna yung video ko. Kita-kits na lang tayo sa next video. At syempre, kung bago ka lang dito sa channel ko, subscribe na
at pakiclick na rin yung notification bell para lagi kayong maging updated sa mga bago kong video. Thank you for watching and God bless sa inyong lahat. Bye bye!